Suspect. Victim. Walang tubig. Patay, boss? Dinan mo, Albert! Preparing the frog. Kaya lang yung... Isa mo, boss? Hindi ka, sir. Pithing. Side by side. Kaliwat ka na. Kabay mo yun. Hindi pa ba? Tatagos mo. Sir, tumagin ito. Buhay pa po ang Tanggalin mo. Masakit ang utak nito. Wala eh. Sir! Sir! Go to part 2.